Samantala, Limang Katao, Timbog sa bypass sa Urdaneta City, 129,000 halaga ng Shabu, Nasamsam. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Timbog ang Limang Katao sa ikinasang operasyon ng otoridad sa Urdaneta City matapos mahulihan ng 129,200 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Kinilalang mga sospek na pawang kalalakihang residente sa lungsod. Nakumpiska sa mga sospek ang 19 na gramo ng hinihinalang shabu, 9 na piraso ng machine copy ng 1,000 peso bill bilang buy bus money, tig 1 piraso ng totoo at peking 500 peso bill at ilan pang non-drug paraphernalias. Matapos ang inventaryo at dokumentasyon ng otoridad, dinala sa kustodiya ng otoridad ang mga sospek para sa kaukulang disposisyon habang inihahanda ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.